Hi everyone! Welcome to my channel. So for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit sa picsart nang nauuso ngayong pictures na ginagamitan ng black drip. So ko po sa inyo kung paano ito ine-edit using picsart. So magsimula na po tayo. Punta po kayo sa inyong picsart apps at i-click nyo lang po ang plus sign sa ibabang part ng inyong apps. So ayan yung color purple na app na plus sign, and then scroll down nyo po. Pinakababa po yung unang picture, yung sa color backgrounds, yung unang picture po, kasi aalisin po muna natin yung background ng picture na napili po natin. X nyo lang po yung mga ads. So and then add photo. I-click nyo ang add photo. And then, lalabas na po yung mga photos. So, i-click nyo po yung photo na napili nyo. So, i-adjust nyo lang yung laki. Then, i-click nyo po ang cut out. Yung mayroong gunting na sign. Para maalis po natin yung background. So, ginamit ko dito si Miss Liza. She's my, one of my favorite actress. Then, save nyo po. I-click nyo lang po yung save sa itaas na bahagi ng inyong apps. So, ayan, wala na siyang background. So, click nyo yung apply. Sa bandang itaas pa rin. And then, next. Daming ads. And then, save sa ibaba. And then, download photo. Download nyo lang po. And then, balik po kayo ulit sa apps po ninyo. Click nyo po ang done. Click nyo lang ang done. And then, click nyo po ulit ang plus. Scroll down nyo po ulit. Piliin nyo po ang white background. So, ayan na. Click nyo po ulit ang add photo. Kasi, ilalagay na po natin yung inedit natin na wala ng background. So, ayan na siya. So, wala ng background si Miss Liza. Ang gagawin natin ay i-click nyo po ang FX. Sa ibaba po, FX. FX. Click nyo po yan. So, kung nasa sa inyo po kung paano i-adjust yung picture, meron naman po siyang mabilis siyang ma-move anytime kung paano nyo po gusto nyo malaking picture. So, na-click na yung FX. Hanapin nyo po yung magic. And then sa magic, i-click nyo po ang Badlands. And i-adjust nyo lang po siya. Depende sa kung anong gusto nyong gaano ka dikit yung kulay na gusto nyo. So, after nyo pong ma-adjust, i-click nyo lang po ang apply. Marami pong ibang option dyan. Pwede kayong mamili. So, na-click ko na ang apply. And then, click nyo po ang so, inaayos ko lang. So, click nyo po ang stickers. And, i-search nyo ang black drip. Search nyo po ang black drip. Talabas po yung iba-ibang options. So, mamimili lang po kayo ng gusto nyo dyan. Marami pong options.
So, ito yung pipiliin ko, yung yan. So, i-adjust nyo lang po yung laki. So, sa akin po, yung iba po kasi is dinoduplicate nila, pero sa akin is isa lang. Pinalakihan ko lang po yung size ng black drip. Adjust nyo lang po, and then i-click nyo po ang blend. Blend sa baba pong part. May blend po dyan. I-click nyo lang po yan. And then, hanapin nyo po yung lighten. Sa option, i-click nyo po yung blend. May lalabas po dyan na multicolor. Hanapin nyo po yung lighten. So, ayan na. Nakita nyo po. So, nagawa na natin yung nauuso ngayon. And then, click po natin yung sticker para po magawa na natin siya ng ibang design na gusto natin. So, pagka na-click nyo yung sticker, hanapin nyo lang po kung anong gusto nyo, mga design or stickers na gusto nyo ilagay sa photos. Back nyo lang po yan. So, ayan, mamimili na tayo ngayon kung anong gusto natin. So, scroll down lang natin hanggang makita natin kung ano ba yung nababagay na sticker. So, yan ang napili ko. Wala lang, gusto ko lang siya. Medyo bagay kasi sa hair ni Miss Liza. So, adjust lang natin. Kung saan mong gustong part na mo ilagay is nasa sa'yo yan. And then, balik ka ulit sa sticker. Click mo ulit yung sticker sa baba. Sorry. Yeah. Click mo ulit ang sticker sa baba. And then, i-search mo ang crown. Kasi nauuso rin ang crown ngayon, mga Z's. Usong-uso ang crown. So, lagyan din natin ng crown si Miss Liza. Mamimili tayo ng crown. So, yan. Maraming crown. Iba-ibang design, iba-ibang color. Nasa sa'yo yan kung anong gusto mo dyan. So, scroll down natin. May nakita ko kaninang maganda. Ayun. So, click natin yan. So, para maiba yung kulay, pwede nyo rin gamitin ulit yung blend. And, mag-experiment kayo kung anong kalalabasan ng color. So, ayan. I-click ko yung blend ulit. Sa pinakadulo atang part. Doon, para maiba lang yung kulay. So, ayan. After na yan, pwede nyo pandagdagan guys. Depende sa inyo kung anong gusto nyong i-decorate pa na iba. Or baka may mas maganda pa kayong ma-discover. And, pag wala na kayong gagawin, wala na kayong idadagdag, i-click nyo lang yung apply sa taas. And then, i-save nyo na po. So, ganun lang kadali. Ganun lang kabilis. Maging creative ka lang, marami kang magagawa sa picsart. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. I hope na may natutunan kayo at inaasahan kong pagkatapos ng video ito ay gagawa na rin kayo ng inyong picsart dripping effect.